mga ka-cooks, mga mommies, mga food lovers and kids. Welcome to Joseph. Summer mukbang, ginataang suso. Hello guys, isang masaya, masarap, mainit na tanghali sa inyong lahat, and enjoy lang natin yung panahon. It's really summer, so kasama na yung mainit talaga yung panahon. So kailangan lagi tayong dehydrated. Oh, diba? And today's video, ipopromote ko yung ginataang suso ng aking classmate when I was high school, si Jonathan Fernandez. Ayan po siya. Oh. Ayan, Jonathan Fernandez. Sa kanyang famous na ginataang suso. Tikman natin to. Tikal, magmumukbang tayo and lunch time. So, join me here at Joseph TV. Oh, diba? Mukbang. Wow. Hindi ako makapagluto ng ganito kasi medyo matrabaho siya. So, finally, nung nakita ko yung post ng classmate kong si Jonathan Fernandez, umorder ako sa kanya. Wow. Diba? Ayun, pinagmantika niya talaga, oh. Look, oh. Hindi mo makita yung gata, o, diba, nag-two-tone siya, umibabaw yung pinakalangis ng mantika, mantika nung gata, so, yun, and, join me, dito lang yan si Joseph TV. Okay, let's do it. Oh my God. Wow, look, oh. Ayan guys, meron tayo of course plain rice, tapos yung ating ginataang suso. Naku, ang galing ng pagkakagawa, chef na chef. Ayan, shout out classmate Jonathan Fernandez ng Felix Batch 91. Diba? And then we have sliced tomato. Siyempre pang kontra kung maparami man tayo ng kain. Then green mango. May patis tayo para dun sa green mango. Then orange juice. Dito soft drink. Soft drinks na ako kanina. Then I have steak kasi susundot-sundotin natin siya. Okay, let's start. Wow, panalo, oh. Parang ano, crab. Parang crab yung lasa. Ayun. Oh, diba? Ganun ang pagkain ng suso. Hindi yung sisip-sipin lang. Masundutin mo siya ng ganun. Sarap. Sarap. Oh my God. Napakasarap. Grabe quality.
You know. Yun, bukod sa sisip-sipin nyo siya, gagamitan nyo siya ng toothpick or barbecue stick. O, diba? Para makuha nyo talaga yung suso. Naku, ang sarap sa plain rice. Oh my God! Green mango. Usaw sa patis. Talaga mapagmamalaki ko dito sa luto ng classmate ko. Malinis yung pagkakagawa niya. Sobra. Pinasukan niya ng ilang beses yung suso. Ang sarap. Nakakapraning. O yun o. Ang sarap guys. Nilagay niya yung mga dahon ng kangkong. Parang laing tuloy, diba? Galing. Minsan tinatawag niya itong lips to lips. Ang sarap. Maubos ko. Okay. Ayan, magbabaybay muna ako sa inyo kasi gusto ko siyang i-enjoy talaga without vlogging. Ayan. Grabe, napakasarap. Yan, sa mga gusto pong umorder nung ginataang suso ni Jonathan Fernandez, ayan po, i-message po siya. Ayan po yung Facebook niya. Siyempre yung mga along the area lang, yung mga taga-Cainta, Taytay, diba? Makipag-communicate na lang kayo sa kanya. Sulit, grabe. Hindi siya malangsa. Ang sarap-sarap, hindi siya wala siyang yung ewan, basta masarap, grabe. Talagang, at ang bango-bango, gatang-gata. Ayun, oh, diba? Summer, enjoy summer. Ayan, thank you so much guys for clicking this video. And this is Chef Joseph. Sa mga napadaan po sa aking channel, please do subscribe naman, oy. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe. And sa mga subscriber naman ng Joseph TV, super thank you. And for being part of my colorful world. Maraming salamat po. And salamat sa mga pumupuri sa mga video vlog ko. Of course, parang TV show po talaga ang tema ng aking way ng pagbablog. O, diba? Napakasarap, grabe. Ayan, thank you so much guys. Sobrang init ng panahon. And abangan nyo pa po yung mga marami pang mga summer vlog na ginawa ko po. And ipapost ko po yan sa YouTube, o diba? Like this one, yung suot ko ngayon, ayan, mga pang summer outfit, o diba? Pang summer. Para hindi tayo, yung ma-press ko lang, diba? Mga ganyan, mga sleeveless, mga sando, tapos yung mga ice cream color, mga candy colors, para refreshing lang, magaan sa mata. Hindi yung mga, nagsusot tayo, mga dark color na pang init-init tingnan, diba? So, abangan niyo po yan sa Joseph TV at sinot ko po yan sa Tiangge Taytay. Ayan, thank you so much. This is Chef Joseph. Happy summer. Ayan, mag-enjoy lang tayo maligo. Palagi, drinks a lot of water. At saka kumain tayo mga pagkain, mga enriched with water like fruits, o diba, vegetables, fish, mga ganyan. So, medyo avoid tayo sa mga ma-oiling pagkain kasi mainit ang panahon.
Thank you so much guys. This is Chef Joseph. Kakain pa ako. Bye-bye. Mama. Joseph TV. Bye. Bahala kayo. Thank you,